Ngayon pong umaga ay nais kong dalhin sa inyo ang mensahe ng Panginoon na aking pinamagatan, The New Goals of the New Life in Christ. The New Goals of the New Life in Christ. Ang pag-set po ng goal ay napakahalaga sapagkat nagpo-provide ito ng direction. Mahirap naman yung buhay na busy ka, marami kang ginagawa, pero wala ka naman palang pinupuntahan. Wala kang patutunguhan. So, nakakatulong ang goal na mag-set ng direction. Hindi lang po yan. Ang goal ay nakakapagbigay ng motivation. Di po ba? Yung paggising mo sa umaga, hindi yung gigising ka ng ano kayang gagawin ko ngayon. Di ba? Wala kang alam na gagawin sa buhay. So, you become passive. Dadalhin ka na lang kung saan ka dadalhin ng sitwasyon, ano man yan. So, ang napakaganda sa goal, nagbibigay siya ng motivation. At hindi lang po yan, direction motivation, ang goal ay nagbibigay ng sense of purpose. Ibig pong sabihin, may reason ka to live. Diba? And of course, you are giving God a reason to bless your life. We all want to live. We all want God to bless our life. But what is the reason? Diba? Ano ba yung dapat na rason? Ba't ka pa mabuhay? Ano yung rason? Bakit ikaw ay i-bless ng Panginoon? Kaya ating siyasatin ngayon at ating suriin kung ano ba ang dapat goal sa buhay. Especially sa ating mga Kristiyano. So bilang panimula, nais ko pong basahin sa inyo ang 2 Corinthians chapter 5 verse number 17. Ito po ay ginagamit nating verse at ini-explain sa mga new believers. Pero hindi lang pang new believers ito, para din sa ating mga matatagal na, evaluate natin, baka naman tagal-tagal na nating Kristiyano na wala na tayo doon sa direksyon. Mali na yung mga motivation natin. And we are no longer living our purpose. So itong message na ito ay hindi lang para sa mga new believers, kundi para sa ating lahat. 2 Corinthians 5:17. Ang sabi ng Bible, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. So, ang nagbibigay pala ng bagong buhay sa isang tao ay hindi pag-a-abroad. Ang nagbibigay ng totoong bagong buhay sa isang tao ay hindi yung pag-aasawa. Bagong estado yon. Yung pag-a-abroad, bagong lugar yon. Ang nagbibigay ng totoong bagong buhay sa isang tao ay hindi po yung career. Yun po ay bagong trabaho. Di po ba? Oo, kundi ang totoong nagbibigay ng bagong buhay sa isang tao ay ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya kung sa oras na ito ay hindi mo pa siya tinanggap bilang iyong tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay, kinakailangan kilalanin mo siya na ngayon. Magkaroon ka ng personal na relasyon sa Diyos. Know Christ, trust Him, accept Him as your personal Savior, not only that you will be saved, that is very important, but that you will be given a new life. Napakaganda yan. Sabi ng Bible, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. That is in 2 Corinthians chapter 5 verse 17. So, napakaliwanag mga kapatid, na oras na tinanggap mo si Kristo, may bagong buhay ka. Ngayon, itong bagong buhay na ito, hindi po wala siyang kwenta, walang direksyon, hindi po ganon. Kundi ang bagong buhay ito, may bagong direksyon, may bagong motivasyon, at may bagong sense of purpose. At yan po ay mangyayari kung tayo po ay nagkaroon ng goal. So what are the new goals of the new life? Now, it is a grande nung nasave ka, praise God. Pero greater ang mangyayari sa'yo, kapatid, pag naunawaan mo itong goals na ito. Basically, let me go to the points. Basically, there are 3 goals of the new life in Christ. 3 po yan. Number 1, to grow as a disciple of Jesus. Yan ang number 1 goal mo. Yan ang magbibigay ng purpose, motivation, direction ng buhay mo. Disciple of Christ. Number 2, to glorify and honor God. To glorify and honor God. The word glorify means itaas. Diba? Honor means, kung natin Ilocano, padayawan. Okay? Number 3, the third goal of our life in Christ is to give your life for the Great Commission.
to give your life for the Great Commission. Napakahalaga yung number 3. Oo, sapagkat importante, saan mo ilalagak ang buhay mo? Saan mo i-spend? Saan mo ipagkakaloob? Di ba? It's a blessing to receive life as a gift from God. But what you do with your life is your gift to God. So, number 3, we need to give our life for the Great Commission of Jesus Christ. Ang Great Commission po ng Panginoon, ang scope is world. Go ye and teach all nation. Kaya nga, hindi lang tayo pang Pilipinas, pang Hong Kong pa, pang Australia pa, pang Singapore, soon pang Canada, and hopefully soon pang Europe pa tayo, mga kapatid. Opo, sapagkat ang scope ng Great Commission is to preach the gospel to all creatures. Sa ngayon, Pilipino ang mga nare-reach out natin. Pero eventually, hindi lang pang Pilipino ang gospel. Makaka-reach out na rin tayo ng mga Chinese, mga Korean, mga locals ng bawat bansa, mga kapatid. Darating po tayo dyan. At napakaganda na maunawaan nyo that you are a part of a church that is fulfilling the Great Commission of Christ. Kaya dapat ang maging goal mo ngayon bilang Kristiyano is, Lord, I want to be a part of that. I want to give my life for the Great Commission. Don't just live for your personal ambition. Live for the Great Commission. Yung pangalawa, to glorify and honor God, napakahalaga po iyan. Napakagandang guide po yan. At goal yan sa buhay natin. Maiiwasan po natin ang maraming palpak sa buhay natin. Maiiwasan natin ang maraming mga failures, maraming mga blunders, maraming mga pwedeng ikasira natin, mga kapatid. Pag ginawa nating goal itong to glorify and honor God. Napakaganda yan kasi matutuwa ang Diyos pag ginawa mo yan. Pero kapatid, hindi mo magagawa yung number 2 to glorify and honor God. Hindi mo magagawa yung number 3 to give your life for the Great Commission pag hindi mo ginagawa itong number 1. Di ba? So pag ginawa mo yung number 1, hindi lang po magagawa mo yung glorify and honor God. Hindi lang po you will be able to give your life for the Great Commission, but effective ka. Successful ka sa bagay na ito, kapatid. Di ba? So pag-uusapan natin ngayon, itong point number 1, to grow as a disciple of Jesus Christ. Amen? Disciple. Okay. Ang ibig pong sabihin ng disciple, mga kapatid, hindi po yung ikaw ay church-goer lang. Diba? Maganda na pumupunta ka sa church. Pero hindi po yun yung ibig sabihin, disciple ka na ni Kristo. Isa yun. Diba? Hindi po yung disciple ay religious person ka. Ang daming mga religyoso, pero disciple ba sila ng Panginoon? Diba? So, hindi rin ibig sabihin na matagal ka nang nag-a-attend ng church, disciple ka na. Maraming matagal nang nag-a-attend tayong mga members, pero hindi ibig sabihin, talagang by practical life, they are living out their life as a disciple of Jesus Christ. So, pag ang pagiging disipulo, mga kapatid, hindi ibig sabihin yung ikaw ay churchgoer, ikaw ay religious person, pero ang ibig sabihin ng disciple is you are a follower and a learner of Jesus Christ. Learner ka, ibig sabihin, you are knowing Christ, you are discovering Him more and more, and you are learning truths in your life about God, about Jesus, and about life. And hindi ka lang learner, kundi follower ka ng ating Panginoong Hesukristo. That's what every Christian should be known for. Now, tingnan nyo pong maigi to. Let me just give you this, ha. Tesla. Nung isang araw, pambihira, sumakay kami ng Tesla. Grabe, dito sa Hong Kong, ang Tesla parang taxi lang. Ginagawa nilang pang-Uber, mga kapatid. Nag-book ako. Tapos hindi ko in-expect, pambihira, nung pagdating nung sasakyan. Aba, Tesla, mga kapatid. So, nakasakay na kami ng Tesla. Di ba? Nakakatuwa. Kagabi, nung isang gabi naman, ang nasakyan namin, BYD naman, di ba? Kung may Tesla ang Amerika, may BYD din ng China, di ba? Kaya nasakyan namin yung signature car ng Amerika na electric at yung signature car ng China na electric. Grabe, BYD. Pero tingnan nyo maigi ito, ha? What is Tesla known for? Di ba? Pag sinabi mong Tesla, anong pumapasok sa isip mo? Di ba? Automatic. Electric cars. Correct? How about this? What is Apple known for? Hindi yung Apple naman sanas na prutas, ha? Yung Apple company. Anong pumapasok sa isip mo?
Pag sinabing Apple, tama, cellphone, o kaya laptop, o kaya iPad. Di ba? Na-associate mo agad. Now, how about this? What is Nike known for? Pag sinabi mong Nike, anong papasok sa isip mo? Sapatos. Pwede ring t-shirt. Correct? Di ba? Oo. Kung halimbawa, what is Seiko? Seiko. Ano yung Seiko? S-E-I-K-O? Seiko. What is Seiko known for? Tama. Watch. How about this? Louis Vuitton. What is Louis Vuitton known for? Tama, bags. Alam na alam nyo, di ba? Pero ito, what should be Christians known for? Di ba? Pag sinabi bang Christian, ayan yung mga nag-church. Yung ba yun? Pag sinabi bang Christian, yan yung mga religyoso. Yan yung mga pray ng pray. Yan yung mga Bible ng Bible. Yeah, what should be Christians known for? It's about time na isipin mo. What should you be known for? Sa family mo, how should they know you? Yung friends mo, how should they know you? Do they just know you na, pupunta yan pag Sunday sa church nila? No. What Christians should be known for is that we should be known as true disciples, mga kapatid. Kaya gusto ko kayong dalhin sa direction na ito, sa motivation na ito, at purpose na ito ng buhay, na dapat ang maging goal mo ngayon is, I want to grow. The word is grow. As a disciple of Jesus Christ. So kung yung Tesla electric cars, pinauunlad nila yung company na to, pagdami ng electric cars, yung Apple, pinauunlad nila yung cellphone nila, yung Nike, ang daming mga bagong, napakadaming mga bagong sapatos ng Nike ngayon. Usong-uso yung mga color, di ba? Oo. Dapat tayong mga disipulo ni Kristo, lumalago din tayo, mga kapatid. Nag-i-improve din tayo as disciples of Jesus Christ. Now, let me just give you 5 things about being a growing disciple. Di ba? Yung pag ikaw ay growing na disciple ng ating Panginoon Kristo, anong ibig bang sabihin nito, Pastor? Being a disciple of Jesus Christ. Okay? Number one, discipleship is a personal journey. Tandaan nyo yan ha. Discipleship is a personal journey. Isa po siyang journey actually, hindi kayong parang nakaparking lang. Marami mga Kristiyano nakaparking na sa buhay matagal lang nakaparking, hindi na bumubiyahe. 'Di ba? Wala na pong progress, wala nang advancement sa kanilang Christian life. Kumbaga, yung pagiging disciple nila, pinarking na nila. Iba na yung ginamit nilang identity ng buhay. Mali po 'yun, mga kapatid. Dapat pag ikaw ay Kristiyano, ang dapat na ginagamit mo practically everyday sa buhay mo, yung pagiging disciple mo. Ine-exercise mo yan sa pamilya mo, sa trabaho mo, ganun-ganon. Pero to be a disciple is not just a journey. It's actually a personal journey with the Lord. Di ba? Ang journey na ito ay personal with the Lord. Kasama mo ang Panginoon. Or this journey is not about you, it's about the Lord in your life. At kung bakit ko sinabi po na discipleship is a personal journey, kasi po, no one will make that decision for you. I cannot decide it for you. You know how I wish bilang pastor, lahat tayong mga members talagang active na disciple, dynamic na disciple ng ating Panginoon. Yung everyday, sana binabantayan ko kayo, pinapaalalahanan ko kayo, nire-remind, kapatid, mali yan, ganito ang disipulo ni Kristo. Kapatid, witnessan mo yan, disciple ka ni Kristo. Kapatid, mag-pray ka, disciple ka ni Kristo, gawin mo to. How I wish I could do that every day, but I cannot do it for you. You've got to make it your personal decision. Did you make that personal decision already? Kapatid, na maging disciple ka ng ating Panginoon? No one can do that for you. Your husband cannot do it for you. Your wife cannot do it for you. Your parents cannot do it for you. Hindi po yan magagawa ng parents mo para sa iyo, kapatid. Kailangan ikaw mismo ang gumawa ng choice at commitment na ito. Tingnan niyo po ang sabi ng Luke chapter 9 verse 23. Sabi rito, if any man will come after me. Kita niyo ba? If any man will. So it's your personal will. Diba? Although it is God's will that you become a disciple, isang bagay yon, pero dapat ikaw, will mo rin. Ang hirap naman yung pinili ka ng Diyos, hindi mo siya pinili.
Di ba? Ang hirap naman yun. Parang mag-asawa kayo. Pinili ka ng asawa mo pero hindi ka niya pinili. Paano yun? Di ho ba? So dapat pareho pinili nyo ang bawat isa. So dapat pinili ka ng Diyos na maging disciple niya. Piliin mo rin dapat na maging disciple niya. Kaya ang tanong ko sa iyo ngayon, pinipili mo bang maging disciple ng Panginoon? Baka naman pilit ang nasa iyo, hindi pili kapatid. Ha? Baka pinipilit mong mag-church, pinipilit mong magbasa ng Bible, pagka may announcement si pastor, napipilitan lang yung loob mo, sa giving, napipilitan ka, iba? Yung pag-prayer meeting kayo, napipilitan yung loob mo, baka naman napipilitan ka lang. Dapat kapatid, ang pagiging disciple ni Kristo, hindi napilitan. Ang pagiging disciple ni Kristo, pinipili talaga. Personal decision to. Personal choice ito. No one will do it for you. So ulitin ko, Luke 9:23, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. So, ang discipleship ay pagpili kay Kristo. Ulitin ko, si Kristo, pinili ka niya, pero dapat ikaw, piliin mo rin siya. Kaya, let's reflect right now. Did you ever choose Christ in your life? Pinili mo na ba si Kristo sa buhay mo? Isang bagay na save ka. Nag-trust ka sa Kanya bilang tagapagligtas, as Savior. Pero pinili mo na ba siya na master ng buhay mo? Pinili mo na ba siya na sabi mo, Lord, ikaw ang master ng buhay ko, Lord, ha? Lord, ikaw ang Lord. No? Tinatawag mo ngang Lord, pero talaga bang pinili mo na siyang Lord? Baka nang tinatawag mo siyang Lord kasi may kailangan ka. Baka naman tinatawag mo na siyang Lord kasi may problema ka. Baka naman tinatawag mo lang siyang Lord kasi may desire ka sa Kanya. May nais kang kunin sa Kanya. Dapat piliin mo siyang Lord bilang disciple. Sasabihin mong Lord, tatawagin mo siyang Lord kasi susunod ka. Master, kasi you will follow Him, kapatid. Kaya, ulit po natin, ha? Did you really choose Christ to be your Lord? Ha? Pinili mo na ba siya na master ng buhay mo? Have you made your decision to be a disciple of Christ? Huwag mong sabing matagal na akong nagba-Bible study, pastor, matagal na akong nag-church. Hindi po ibig sabihin na matagal ka na, naging disciple ka na. Ang pagiging disciple po ay desisyon. Desisyon na susunod ka sa Panginoon. Desisyon, mga kapatid, na i-deny mo ang sarili mo dahil may mga pagagawa siya sa iyo na hindi mo makakayang gawin pagka meron kang self-will sa buhay mo, kapatid. Diba? You will take up your cross daily. So, again, discipleship is a personal decision. Halimbawa, pagka pumunta ka sa gym, nakapasok na ba kayo ng gym? Alam nyo yung gym, yung mga nagba-barbell, nagwe-weightlifting, tawag dito yung, basta yun, nag-exercise sa loob ng gym. Pag pumasok ka sa gym, di ba? Hindi lalaki ang muscles mo by only watching those who exercise. Tama? Hindi ibig sabihin na pag pumasok ka sa gym, lalaki na yung muscle mo. Grabe, nakapasok na ako ng gym. Lalaki na ang muscle ko. See, being a member of our church does not automatically mean you are a growing disciple of Christ. No? Amen ba mga kapatid? Watching other believers serve God, watching them sing in the choir, watching them ushering, watching the pastor preach, watching others win souls, watching others na ginagawang mga para sa Panginoon, will not automatically mean you will be a growing disciple of Jesus Christ. Kinakailangan, magbuhat ka rin. Ibig sabihin, kapatid, pag pumasok ka sa gym, magsimula ka ng programa. Amen po ba? Yun. So, ang discipleship natin, may programa din. Magsimula ka sa ating programa ng discipleship. Tutulungan ka namin paano mag-grow, paano mag-pray. Diba? Yung mga matagal ng miyembro, alam nyo nang mag-pray, diba? Pero sumama pa rin kayo sa mga trainings, mga kapatid, para mag-grow kayo. But again, even if we have all the barbells, we have all these weights, we have all of these kinds of equipment, hanggat hindi ka papasok sa programa, at hanggat hindi ka magbubuhat, kapatid, hindi lalago ang mga muscles mo. You will not become physically fit. So, for you to become a growing disciple of Jesus Christ, not only you become a member of our church, but you need to really engage yourself. You need to get into the program of discipleship. You need to grow, mga kapatid. So again,
Discipleship is a personal journey. Amen ba mga kapatid? Commit to follow Christ. Okay? Not only that, but secondly, discipleship is a transforming journey. It is a transforming journey. Dito sa Romans chapter 12 verse 2, ganito po ang sabi ng Bible. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. So, ang discipleship, kapatid, ang ginagawa po niya sa atin, tina-transform tayo. Ngayon, ang transformation na ito, hindi siya nagsisimula sa labas. Nagsisimula sa loob. Naintindihan nyo yan? You cannot experience true transformation if you start from the outside. True transformation starts on the inside. Kaya nga sabi ng Bible, by the renewing of your mind. Okay, let me explain my point. Alam niyo ang ating bansa sa Pilipinas, pwede tayong magdagdag ng maraming buildings, magdagdag pa tayo ng maraming mga housing, magdagdag pa tayo ng maraming mga departments, napakadami. Pero pag hindi po na bago yung sistema, pag hindi na bago yung culture, kapatid, walang transformation na mangyayari sa ating bansa. And if that is true to a nation, it is also true in a personal level, mga kapatid. Yan, in national level yan, ha? It involves a lot of people, millions of them. It involves a lot of politicians and government, a lot of money. But to experience transformation that involves so many people, it starts in the system. Inner transformation yan. Naunawaan po ninyo? So same thing din po sa atin. If you're going to experience the transformation that God wants for our life, magsisimula yan sa isip. Kaya marami po tayong pag-aaralan at pinag-aaralan sa Bible that really changes our mindset, mga kapatid. Yung mindset natin tungkol sa finances, binabago yan. Dati ganito, ngayon dapat ganito. Di ba? Yung mindset natin pagdating sa time, di ba? Dati, hindi naman natin talagang priority ang Diyos, hindi priority ang church, hindi priority ang pagsisilbi. Pero ngayon, nababago yung perspective mo. Nagiging non-negotiable ang Sunday mo para sa Lord. Diba? Nagiging non-negotiable yung Wednesday. Dati wala yon, pero dapat matransform lahat po yan, kapatid. Unless mabago ang isip mo, kahit tumagal ka pang miyembro ng church, wala pong totoong transformation. Mababago lang yung panlabas, pero hindi na bago yung loob. Same pareho, ganon pa rin. But if you're going to experience transformation, the Bible is very clear. Renewing of the mind. Amen po ba? At hindi lang po yan. Ang transformation, mabasa mo sa Romans 12:2, be not conformed to this world. Sabi ng Bible, wag kang tumulad sa mundong ito. Ang punto ng Biblia, ang transformation, hindi lang po siya inner ang concern dito, but transformation involves the right pattern. Di ba? Kasi kung mali yung pattern mo sa buhay, wala kang transformation. Wala kang growth sa spiritual life mo. Halimbawa, Kristiyano ka, pero ang iniidolo mo mundo, hindi ka lalago as a disciple. Di ba? O, halimbawa, sabi mo, disciple ka ng Panginoon, pero ang model mo, ungodly people. Di ba? Ang ina-appreciate mo, mga ungodly things. Mga ungodly people, mga ungodly na mga bagay. Yun ang ina-appreciate mo, hindi ka lalago. Tapos hindi mo ka marunong mag-appreciate sa mga godly things, sa mga biblical teachings, di ba? Hindi ka marunong mag-appreciate doon sa mga Kristiyano na talagang dedicated for God. Nasa sinasabi mo, I pray Lord na magkaroon ako ng ganong dedication. Di ba? Magkaroon ako ng ganong commitment para sa iyo, Panginoon. Magkaroon ako ng ganong klaseng puso para sa iyo, Panginoon. Wala kang ganong isip, kapatid, o mindset. Ibig sabihin, wrong pattern ka, hindi mo alam yung mga right pattern ng buhay mo, walang mangyayaring transformation. So, discipleship involves transformation, which means having the right pattern. Naalala nyo, back in the 1980s, pinanganak ako 1985, so hindi ako masyadong dito, pero nung kapanahunan daw ni President Apolacay, Ferdinand Marcos Sr., di ba, yung presidente natin nung araw, di ba, yung mga taga-Thailand daw,
Pinapadala dito yung mga estudyante nila, yung mga taga-Indonesia, taga-Malaysia, Taiwan, kasi bilib na bilib sila doon sa ating mga mga plano, yung ating teknolohiya, yung ating siyensya, pati yung sistema. Sabi nga nila, may planning daw si President Marcos noon. Ang ganda. Ginaya yan ng mga Malaysia, ginaya ng Thailand. Because of that right pattern, kapatid, anong nangyari? Lumago sila. Tayo hindi naman natin na ipagpatuloy yung dapat o magandang sistema. Kaya, listen to me, it's just having the right pattern. But again, mga kapatid, nakita nyo na ang transformation inner nagsisimula. Ang transformation may right pattern, pero kahit given ang transformation inner, alam mo na yon, okay? No, you know that. Alam mo na ang transformation, dapat may pattern ka, kapatid. Pero kung hindi mo naman ginagawa, hindi ka committed na i-apply, you don't have a practical, you don't have an intentional na practical ang mind mo na sundin ang salita ng Diyos, kapatid. Walang transformation sa buhay mo. So, listen to me, napakaganda ang goal ng Diyos sa buhay natin. To become like the Lord Jesus Christ, to make a difference in this world, sa pamilya natin, sa mga trabaho natin, lahat po ng mga tao na malapit at hindi malapit sa atin, we can make a difference. But we need to be transformed. Di po ba? So we need to be transformed inside. We need to have the right pattern, but we need to grow to a practical knowledge of the Bible. Kaya gawin mo kung ano yung sinabi ng Bible. Hindi yung attender ka lang, listener ka lang, pero hindi ka naman follower, hindi ka lang learner na, ganun pala, tama nga naman. Pero dapat, i-apply mo sa buhay mo. The real value of being a disciple is not just in knowing what is right, but in doing it and applying it in your life. Tanungin kita, kapatid, kumusta na ang transformation ng discipleship life mo? Nakalayo ka na ba sa Christian life mo? Ano na ang na-transform sa'yo? Ano na yung mga naituro sa Bible na ito ay naging part na ng buhay mo? Diba? Kumbaga, nabago na sa'yo. Na-set up na sa'yo. Na-set up na ba yung tamang mindset sa'yo? Yung tamang perspective? Pagdating sa lahat ng mga aspect ng buhay mo, sa problema, sa pagplano, sa time, talent and treasure, na-transform na ba tayo, kapatid? Discipleship is a transforming journey. Pangatlo po, discipleship is a shared journey. Kung gusto mong lumago as a disciple of Christ, sumama ka doon sa mga kasamang disipulo ni Kristo. Because if you are with the crowd na hindi papunta roon sa pagiging disciple of Jesus Christ, hindi ka lalago. So you need to be with the crowd in a company or community. We call it the church. You need to be in that community of disciples of the Lord Jesus Christ, kapatid. Kaya nga napakahalaga sa inyong mga new believers na mabaptize kayo. Maging member kayo sa church. Not only to be a member, but to be an active and dynamic member of the church. Well, marami sa atin matagal ng mga members. Maybe you have been a Christian for many years, 5, 10 years, 20 years. Pero perhaps, wala kang opportunity na, may nakapag-disciple sa'yo para lumago ka sa pananampalataya. You just attended. Diba? Nakikinig ka ng Sunday morning, nakikinig ka ng Wednesday night. Malaking bagay yon. Pero walang nakapag-share sa'yo. Diba? Walang somebody that you shared your life with and nobody came to share with you how to grow spiritually. So, nobody walk alongside you. Walang nag-alalay sa'yo, nag-assist sa'yo para tulungan ka na makapag-build up ka ng biblical habits. Ang ganda kasi yung, if you want to grow as a disciple, dapat merong mag-mentor sa'yo eh. May tutulong sa'yo na ganito ang mag-pray, may magfa-follow up sa'yo na, kapatid, nag-pray ka na ba? Nag-devotion ka na ba? Diba? Ganito ang mag-devotion. Ganito ang mag-pray. Dinevelop sa'yo ang biblical habit.
tinuruan kang mag-tithes, tinuruan kang mag-first fruit, tinuruan kang mag-soul winning, di ba? Tinuruan ka na mag-serve sa Panginoon. Tinuruan ka na mahalaga ang prayer meeting. Talagang minotivate ka niya, in-encourage ka niya, kapatid. Saan ka pumupunta pag Wednesday night? Dapat mag-attend ka ng prayer meeting. Ang hirap, di ba? Yung ikaw ay tumagal na Kristiyano pero walang nag-encourage sa'yo ng ganon. Walang nag-train, walang nag-build up sa'yo. So tumagal ka lang na Kristiyano pero hindi mo na-develop yung mga habits. Hindi mo na-develop yung mga practices ng isang matibay na disipulo ni Kristo. Hindi mo na-develop yung mindset na dapat, kapatid. Kaya tumagal kang Kristiyano pero yung growth mo very slow. Listen to me. I mean, it doesn't have to stay that way. Hindi dapat ganyan lang, kapatid. Kaya alam nyo, bilang pastor, nakita ko, sabi ko, dumadami ang mga new members natin. At alam ko, ito hindi ko kayo ginajudge, mga kapatid, pero ang dami na nating mga matagal na members pero hindi naman nagsusoul winning. Diba? Hindi nga nag-a-attend ng prayer meeting. Minsan, on and off pagdating sa pag-attend sa church. Hindi ganun ka-engage sa yung bang dapat na ginagawa ng isang totoong disciple ng ating Panginoon. The marks of a disciple of Christ. As a pastor, nag-iisip ako. Nagpipray ako. Sabi ko, Lord, paano ko matulungan itong mga matagal ng mga members at the same time new members that we could help them grow at ma-engage sa ministry. Kaya po, mga kapatid, one time si Pastor June, meron siyang nabanggit na dapat meron kang coordinator sa mga members. Sabi niya, you've got to set one na siya ang mag-follow up sa 10, yung isa mag-follow up ng 8, kung kaya niya ng 5, kung kaya niya ng 20. You need to have coordinators. So nag-click sa mind ko yun. Sabi ko, tama, kasi yan yung nasa Bible eh. Nakita ko kay Moses in advice ng kanyang father-in-law. Sabi niya, sa libu-libong mga tao na to, kung ikaw lang mag-counsel lahat dyan, kung ikaw mag-follow up lahat dyan, kung ikaw lang ang mag-pray lahat dyan, mababurn out ka. Hindi ka lang mababurn out, malilimit yung growth ng bawat isa, malilimit yung pag-grow ng buong church. So, sabi ko, tama yung point na yon. Kaya po, mga kapatid, I started to train, to enlist. Nag-enlist muna ako. Si ganito, ganyan. Okay? Hinikayat ko yan. Halika, mag-join ka sa training. So nag-conduct ako ng mga training at hanggang ngayon nagko-conduct pa rin ako ng training. Yung ibang mga members matagal na pero kayong mga coordinators, hindi ibig sabihin na pag dati nagdi-disciple kayo, dati nagtuturo kayo, you are doing it properly. Di ba? You have the activity but maybe you did not know how to do it properly. Kaya dito sa training, tinuturuan ko po kayo how to disciple properly. How to help a new believer properly. Kasi baka maya-maya, binibisita mo lang siya, you are starting to build relationship, pero hindi mo ginagawa yung proper na pag-disciple. Tumatagal siya, pero hindi ka nagbibuild ng healthy, hindi ka nagbibuild ng solid, hindi ka nagbibuild ng isang disciple na katulad doon sa nais ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya, ayun po, nag-training po ako. At this coming Friday, magre-resume tayo ha. Hindi tayo nakapag-training nung Biyernes dahil nag-speak ako sa La Union at hindi tayo nagkapag-training nung Friday, nung isang Friday yon. Nung Friday, kasi nga nandito kami sa Hong Kong, di ba? Pero hopefully, prayerfully, this coming Friday, magre-resume tayo ng training. Kailangan ko kayong turuan how to properly build disciples. So, kaya sabi ko, Lord, ganito ang gagawin ko. Pinag-pray ko yan, kaya ang isa binigyan ko ng 5, yung isa binigyan ko ng 3. And praise God, alam nyo, nakakatuwa. Halimbawa dito sa ating main sanctuary, grabe, nung prayer meeting, mga kapatid, I was so overwhelmed. I was so blessed. Grabe. Yung attendance natin nung prayer meeting, parang attendance natin ng Sunday morning. Sabi ko, Lord, thank you very much. Nagsisimula ng lumago ang mga Kristiyano. Diba? Kaya ang prayer ko, ganun din dyan sa Lawag. Kayong mga attenders ng Sunday morning, dapat mag-a-attend na rin kayo ng prayer meeting. Ganun din kayo dyan sa Pasukin.
'Diba? Kung ano yung attendance ng Sunday morning, ganun din. Ito hindi lang pagiging churchgoer, kundi talagang pagiging engaged na natin sa ministry, sa Claveria, ganun din, Australia, lahat. So kapatid, kinakailangan na if you're going to grow as a disciple, you need to be with the disciples and you need to have someone who will help you grow. Kaya inorganize ko itong mga grupo na to, may mga coordinators tayo, ini-encourage ko kayong lahat. Ang mga new believers natin, kailangang mag-join kayo dyan. Yung mga long-time members, please be a part. Ilalagay ko kayo. Hindi ko sasabihin sa inyo na maging sumali kayo sa kung saan nyo gustong grupo. No, I will assign you. And whoever the person is na i-assign ko sa inyo, hindi ibig sabihin na in life mas superior siya sa inyo. Pero tinitraining ko yan para matulungan niya, ma-facilitate po niya ang paglago ng ating spiritual life. Hanggang sa mabuo, ma-develop natin yung mga biblical habits, mindset, and practices of a true disciple of Jesus Christ. Ang sabi ng Proverbs 27:17, iron sharpeneth iron. Only a true disciple of Jesus Christ can help another disciple grow. The unbelievers cannot help you grow as a disciple. The ungodly cannot help you grow as a disciple of Jesus Christ. Only a disciple of Christ can help another disciple of Christ truly grow to become a true disciple of Jesus Christ. Iron sharpeneth iron. So a man sharpeneth the countenance of his friend. Amen po ba mga kapatid? So magjo-join ba kayo? Amen? Okay. Discipleship is a shared journey. Pang-apat at last mga kapatid, discipleship is a fulfilling journey. Yung decision mo to grow as a disciple of the Lord Jesus Christ is very fulfilling kapatid sa buhay. Ito yung magbibigay sa iyo ng totoong satisfaction at joy at the end. Bakit ko po nasabi yon? Well, because in the Bible, makikita po ninyo, first of all, it is fulfilling because you please God. Diba? It's not about natuwa ba ako kundi natuwa ba ang Diyos. At the end of the day, you may do a lot, you may do a lot of things that will please you. Marami kang nagawa na natuwa ka. Na-achieve mo yung gusto mo, napuntahan mo ang maraming lugar, naabot mo ang pangarap mo, nagkaroon ka ng degree na gusto mo sa buhay mo, tuwang-tuwa ka. But at the end of the day, the ultimate question, the defining question will always be, natuwa ba ang Diyos sa buhay ko? Yun That's what we care about. Sabi ng John 15 verse 8, herein is my Father glorified, that ye bear much fruit, so shall ye be my disciples. Sabi niya, herein is my Father glorified. Nag-glorify ba siya? Nagbigay lugod, nagbigay karangalan ba sa Diyos yung buhay natin, mga kapatid? Alam mo, ito palagi niyong maririnig sa mundo ito, follow your heart. Follow the dreams of your heart. Follow the desires of your heart. Go after and pursue the ambition of your heart. Well, siguro mga kapatid, pag wala si Kristo sa'yo, but the moment na tinanggap mo na si Kristo at siya na ay nasa buhay mo, hindi na po yung follow your heart. Nandyan na si Jesus na magsasabi sa'yo, follow me. Malaking difference po yun Malaking difference yon. Hindi pwede na disciple ka na si Kristo nasa puso mo pero follow your heart ka pa rin. Hindi po. The moment na na-saved ka na, si Kristo ay nasa buhay mo, nandyan na siya to tell you, follow me. So it is fulfilling because you will please God. You will fulfill the desires of Christ for your life. Number 2, hindi lang siya fulfilling because you please God, but your desire to grow, your growth, yung pag-grow mo sa discipleship, kapatid, you will be able to influence others. Di ba? Kasi ganito yan isa lang sa dalawa ang pwedeng mangyari sa buhay mo.
ikaw ang impluwensyahan ng mundo o ikaw ang makapag-influence sa kanila. Remember that your goal in life is not to impress or imitate the world. Gayahin mo ang mundo. But your goal is to influence others for Christ. That is your goal in life. So, when you grow as a disciple of Jesus Christ, you're able to influence your family, your friends, your relatives to become disciples of the Lord Jesus Christ as well. Amen po ba? Yung bang ang dami nang nagiging disciples ng Panginoon dahil sa iyo. Hindi yung ikaw nagagaya mo sila, 'di ba? Natutulad ka na sa mundo. Para kang sabi nga lagi, 'di ba? It is okay for the ship to be on the sea, but when the sea enters to the ship, it becomes a disaster, 'di ba? Okay lang na tayong Kristiyano nasa mundo, pero pag yung mundo pumasok sa buhay natin, problema 'yon. But we should not just be here in this world. We should make a difference in this world. Kaya ang tanong ko sa iyo, kapatid, sino na ang naging disciple dahil in-influence mo siya? Sino na ang nasa church ngayon dahil in-influence mo siya? 'Di ba? Sino na sa mga kaibigan mo ang nailapit mo kay Kristo? Sino na sa mga members ng family mo ang nailapit mo kay Kristo? Well, I'm telling you, you may not be able to win every one of them, but you can win someone for them. Ang punto ko ganito kapatid, hindi lahat sila matutuwa na naging disciple ka. The more you grow in your discipleship, the more you become dedicated to the Lord, may mga hindi matutuwa kung minsan nga mismong relatives mo, loved ones mo ang magpipersecute sa iyo Sasabihin sa iyo, oh, wala kayo, masyado na kayong dedicated sa relihiyon nyo, masyado na kayong naging faithful sa church ninyo. Mata-turn off sila sa'yo. Hindi lang na turn off, kundi magsasalita ng negative about your faith in Christ. Alam mo, ito yung bagay na, let me just inject this. Ang tao pwedeng magsalita ng negatives about you Pero ang gusto ko, pag nakarinig ako ng negative, yung bang they say negative about my positive decision, di ba? Hindi yung magsasalita sila ng negative because of your negative life. But they say negative things about your positive life. Yung naging disciple ka ni Kristo, committed ka na, di ba? Nagsusoul win ka, nagpipreach ka sa trabaho, nag-aakay ka ng kaluluwa, nag-attend ka ng Sunday morning, afternoon, nandyan ka pa, tapos prayer meeting, positive yun para sa Panginoon. They say negative things about that. Di ba? Mangyayari yun Pero itong tatandaan mo, kapatid, not everyone, you may not be everyone's cup of tea, but you will be someone's living water for Christ. Di ba? Hindi lahat ay magiging cup of tea ka para sa kanila. Hindi kanila type, kumbaga. Hindi nila type yung ginagawa mo na nagdi-disciple ka, nagpupunta ka sa church, nag-grow. Hindi nila type yun. Pero definitely, may tao dyan, may kamag-anak ka dyan, may kaibigan ka dyan, na magiging living water ka para sa kanila. Hindi ikaw yung living water, kundi si Kristo sa'yo. Dahil na-bless mo siya, na-influence mo, naakay mo siya sa Panginoon. Kaya kapatid, listen to me, ito yung totoong fulfillment ng Christian life. Not to be like the world, not to achieve what the world is achieving, but to influence others for Christ. Okay? And lastly, your life will become fulfilling. Bakit? Because it makes life worth it. Alam mo yung decision mo na mag-grow sa Panginoon, kapatid, yan ang magpapasulit sa buhay mo. Magpapaging sulit sa buhay mo, kapatid. Hindi sayang ang decision mo to grow in the Lord. Yung bang na-realize natin ngayon, kapatid, discipleship is a personal journey. Diba? Pinili ka ni Kristo, pero dapat piliin mo rin siya ngayon. Pinili mo na ba siya? Tinatawag mo siyang Lord. Pero Lord ba siya dahil may kailangan ka? Lord siya dahil may problema ka? Lord siya dahil may gusto ka? O Lord siya sa buhay mo dahil gusto mong sumunod sa Kanya? Gusto mong gayahin siya? Discipleship is a transforming journey. Kapatid, ito yung totoong magpapabago sa buhay natin. From the inside to the outside. Discipleship is a shared journey.
Your decision to grow in discipleship means that you need to be in the church, community of believers. You need to have a disciple maker. Only a true disciple can help a person become a true disciple of the Lord Jesus Christ. The ungodly cannot help you become a disciple of Christ. The unsaved people cannot help you grow to become a disciple of Christ. It must be a journey that is shared with true disciples of the Lord Jesus Christ. Kayong church po natin, ginawa natin ganyan ngayon. And discipleship is a fulfilling journey. Worth it, kapatid, ang maging disciple ng ating Panginoon Kristo. Personally, worth it yung paglago ko sa Panginoon dahil because of that, yung mga problemang dumarating sa buhay, nagiging blessing sila. Nauunawaan ko. It changed my perspective about life. It changed my goal. Nagkaroon ako ng direksyon, nagkaroon ako ng tamang motivation to live every day. Right motivation. At nagkaroon ako ng tinatawag na sense of purpose in life. And I praise God of that. And I encourage you, mga kapatid, sa mga new believers, it's one thing that you are a believer of Christ. But now, you need to grow as a disciple of the Lord Jesus Christ. Sa mga members natin na matagal na, katulad nung sinabi ko kanina, siguro nung simula, walang nag-disciple sa'yo, basta nag-attend ka ng church, mabuti nga throughout all those years, talaga nag-attend ka pa rin hanggang ngayon. Nag-involve din paminsan-minsan. Pero hindi mo na-develop, hindi ka na-develop properly, hindi ka na-disciple properly, hindi mo kasalanan yon. But you don't have to stay that way. Kaya sana maunawaan nyo yung program natin ng discipleship. Lahat tayo should be in. Let's grow together. Let us develop a good fellowship with God together. Let us develop habits, mindset, mga kapatid, as a true disciple of the Lord Jesus Christ. Bilang pastor, ayaw ko po na may ma-left out sa atin. Ibig sabihin na may isa tayong miyembro na hindi lumalago. As your pastor, I want every one of us to grow. Kaya mini-message ko kayo, tinatawagan, pinag-pray ko kayo mga kapatid. Believe it or not, sa cellphone ko nandyan yung messenger, nandyan yung group chat natin. Pinupuntahan ko yung chat members, chat members. Lahat ng mga pangalan yan. Depende sa schedule sa araw na yan. Iniisa-isa ko. Diba? Kahapon, Sabado, ang schedule na pinag-pray ko, lahat kayong Tagalawag. Pakita mo ngayon mga Tagalawag. Lahat kayo mga kapatid, isa-isa yan, pangalan. Hindi ko lang pinag-pray yung inyong mga physical well-being. Hindi ko lang pinag-pray na i-bless kayo ng Panginoon. Pinag-pray ko mga kapatid na maging blessing po kayo. Na mag-grow kayo bilang disciple, makapag-serve kayo. Na ma-develop kayo as a true, yung dapat na proper development ng Christian life mo. Mangyari yan kapatid. Isa-isa yan. Pati yung mga nandun na pangalan na nasa abroad ngayon. Yung iba nga, minessage ko kahapon, kinumusta ko. Di ba? Nag-reply naman sila. Praise God for that. So, brethren, let us grow as disciples of Jesus Christ. Make that your goal in life. Ano yung nakita natin tungkol sa goal kanina? Ang goal ang nagbibigay ng direction sa buhay. Hindi lang yung nabubuhay ka pero may direction ka, may patutunguhan. Itong pagiging disipulo ni Kristo ang dapat direction ng buhay mo ngayon kapatid. Hindi yung kung ano-anong nasa isip mo. Don't follow your heart. Follow Christ. Amen po ba? Manalangin tayo. And I want you to bow your head for a moment. I want you to reflect on the message right now. And why don't you pray? Sabihin mo, Panginoon, salamat sa message na to. Mga kapatid, who among of you today would pray, Pastor, thank you for praying for me. Thank you for preaching to me the message. But today, I really need to make this decision to become a disciple of Jesus Christ. To follow Him. Pinili niya ako, tama. Pero dapat piliin ko rin siya. Piliin ko rin maging disipulo niya. Well, tama. Marami sa inyo sigurong mga old members na ng church. Praise God. Kahit walang nag-disciple sa inyo noon, it's not your fault na hindi ka nag-grow according doon sa dapat na na-develop mo sanang mindset, perspective, at talagang habit ng isang Kristiyano, naglilingkod, matapat, nagsusoul winning, active.
Pero today you would say, Pastor, pray for me. I have that desire to grow. I have that desire to serve the Lord. I have that desire to be a soul winner. I have that desire to be active. Gusto kong ma-revive ako. Ma-re-engage ang aking buhay sa gawain ng Panginoon. Alam ko ito yung dapat goal sa buhay ko bilang Kristiyano. Why don't you raise your hand and say, Pastor, please pray for me. Hindi ko man kayo makita, mga kapatid lahat, pero nakikita ng Panginoon ang inyong puso. And by way of raising your hand, God sees your heart. And as I pray for you, I know God will help you. You will please God for this. You will influence your family, your children. Ang pagaganda ito. I cannot over-explain this, kapatid. Talagang there's so much to really learn about our topic today. Parang ano lang yung na-share ko sa inyo, parang mga introduction lang ng discipleship. Pero I hope it made an impact today. It will change your Christian life. Praise God for that. Manalangin tayo. Panginoong Diyos, marami pong salamat sa message na binigay mo sa amin sa umagang ito. Lord, I pray you have seen those hands raised, Panginoon. You don't only see those hands, you see their hearts, O God. I pray for our new believers, dear Lord. And sana po ang lahat ng mga coordinators at disciple maker na magdi-disciple sa kanila will do it properly, dear Lord. In such a way na yung growth ng mga believers na ito ay nagturuan sila ng tama. They were taught properly. They were discipled properly. Lord, nakausap ko rin ngayon sa preaching ang mga members naming matagal na Panginoon. Na, they've been there for many years. During the first part of their Christian life, the most crucial part of their journey of growth, Panginoon, ay walang nakapag-disciple. Pero, Lord, it's not yet too late. They have the desire to grow, to be involved, to be engaged, to grow as your disciple. Kaya, Panginoon, I pray na i-bless niyo po ako itong aming ginawang program, dear God, to disciple everyone na wala pong ma-left out, Panginoon. Leave out, kundi lahat mag-grow, O God. And thank you so much. Kung may mga problema man ang bawat isa, may mga pangangailangan, may mga challenges na hinaharap, mga suliranin at struggles, Panginoong Diyos. I know you are greater than our problems. You are bigger than our needs. You know the future ahead of us. We have nothing to worry about. And instead of worrying about these things, we should seek first the kingdom of God. We should worry about how we can know you more, how we can grow, because we believe, and I know, oh God, you will add all of these things. You will bless us in return. So bless the whole of HBBC Ministries, lumalawak. Salamat, Panginoong Diyos. In Christ's name we pray. Everyone says, Amen and Amen.